Patuloy naman po ang sandbagging operation po ang nagpapatibay o pagpapatibay po ng dike sa Purok 6, Barangay Legaspi sa Tayug, Pangasinan. Bilang paghahanda po yan sa posibleng pagbaha dulot ng malakas na pag-ulan. Nagtutulungan ngayon ng mga residente at mga lokal na otoridad upang mapalakas ang proteksyon ng komunidad laban sa posibleng pag-apaw ng Ambayaoan River. Gumagamit ngayon ng bulldozer, backhoe at loader upang mapabilis ang paglalagay ng mga harang at pagkukumpuni sa mga maihinang bahagi ng dike. Patuloy ding minomonitor ang level at agos ng ilog habang isinasagawa ang preventive measures sa nasabing lugar. Pinapayuhan naman ng mga residenteng malapit sa ilog na manatiling mapagmatsyag at ihanda ang mga mahalagang gamit at sumunod sa abiso ng mga otoridad, lalo na kung kinakailangan ng preemptive evacuation. IFM News. IFM News. IFM.